mga katusok! Welcome back to my YouTube channel! So, ayan mga katusoks, for today's vlog ay mag-unboxing tayo ng ating bagong GE. Wow, GE water dispenser. So, ayan. Saan dito ang ating GE water dispenser? Ayan. Ayan siya mga katusok. Adiba? Adiba? Ano siya? Ayan. Ayan. So, it's 15.2 kilogram and then 16.8 kilogram ang NW. Iwan ko kung ano NW. So, ayan. Ang kanyang color is light gray. So, ayan. Sige, open natin siya. Ayan. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist. And we tearing down this place, off the liquor that we chase. Got some egos to the face, baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on. Dito pala sa baba. Akala namin hihilain namin siya pataas. Pwede pa lang. Andito lang pala. Oh my God. Oh my God. Ito na siya. O, diba? O, diba? Kasi mataas. O, see? So, ayan. Ito na siya. So, ayan. O, diba? Mataas siya. Actually, napakataas. And that's why I like this. Kasi, mataas. Meron akong ganito. Meron akong hot and cold na dispenser. Pero, ano lang siya, maliit. But this one is super lucky. Super lucky. Mataas siya. Ayan. O, diba? Mataas siya. And it is, wait. And then, aside from na mataas siya, ang nagustuhan ko ay ang kanyang brand. Kasi GE. So, ayan, GE ang kanyang brand. And very nice. Very nice. Very nice. And tingnan natin kung ilang feet ba siya. So, ayan, ito ang kanyang manual. O, diba? Ang kanyang manual.
Ayan. So, hot and cold water dispenser. So, ayan. Ayan ang kanyang mga chorba-chorba. O, diba? So, ayan. So, ayan. Basahin natin siya mamaya. Diba? And then, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ano niya. O, diba? Oh, diba? So, ayan, ang kanyang temperature na ayan. Sa hot and then sa cold. And then, o, diba? So, i-press nyo siyang ganyan. For the hot and the cold. Press. Hindi kagaya nung ganon. And then, pag mayroon kayong bata, very safe siya kasi pwede nyo siyang i-lock. Meron siyang lock for the hot. Ayan, i-lock nyo siyang ganyan. Diba? Lock siya. And then, ayan. Diba? Ang ganda ng kanyang brand. Nagustuhan ko ang kanyang brand. And then, pwede nyo siyang andito ang kanyang off. Switch off and on. Diba? Off and on. Ayan. Diba? And then, ayan siya. Oh. Oh. Ayan ang kanyang back portion. Yan. Ang kanyang likod. Ang kanyang likod. Ayan. Ang kanyang front sa baba. Parang ma-open ata siya. Pwede ata siyang ma-open. So, ayan. And then, tagalin natin yung tape. Kasi may mga ano pa siya. Yung mga may tapes ba? May mga tape pang na mga nakalagay. So, tanggalin natin siya. Diba? Diba? So, ayan. Sa kabila. And then, so, dito ang kanyang, ano pa siyang tape. May mga tape. Ay! Hala! Ano ba yan? Meron siyang ganito. Ewan ko kung para saan to. Tingnan natin mamaya. So, ayan. So, dito. Ayan. O, diba? O, ayan. Ganyan siya ng ganyan. Parang ito yata yung may chiller. Tingnan. O, diba? O, meron pala siyang chiller. Akala ko yung nabili ko ay yung walang chiller. Meron pala siya. O, diba? So, pwede nyo siyang lagyan dyan ng mga drinks na gusto niyo. O, diba? Ayan. Napakaganda. So, meron siyang ganyan. Para ano ba to siya, eh? O, diba? O, see. And then, bumili rin tayo ng bagong foam sa ating bed. O, diba? And it's 100% dew foam. O, diba? Mattress. And, ano siya? 6 inches by 54 by 75. O, diba? Ayan, may bago na tayong foam. O, diba? Ayan, nandyan na siya. O, diba? O. Ayan. Meron siyang lock for the hot. So, ayan, tingnan natin ang kanyang coldness and hotness later. So, ayan. O, diba? Oh, tamang-tama lang ang kanyang height. I love it. Love it, love it, love it. Mga katusok, ilagay na natin ang ating bagong foam ng ating bed. So, ayan, palitan natin.
O, diba? So, let's go. So, ayan. Ayan. Kasi manipis lang po siya. So, need natin siyang palitan. So, ayan. Ang ating lumang bed. O, diba? Ayan. Ano ang una? Wow. Oh, see? Wow, perfect. Tamang-tama lang po siya. Oh. So, ayan. So, ayan. So, ayan. So, ayan lang po mga katusok for today. So, ayan. Meron tayong magandang mattress ng ating bed. Thank you so much, everyone. So, ayan. And, ako'y magliligpit pa po. Ang dami ko pa liligpitin. Ayan, thank you so much everyone for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next vlog. Hanggang sa muli, bye!